Dalawa pala, tatlo. Pinitse pa? Tatlo sila. Umpisa rin ako ha, kalat nyo. Pang limang laro pa lang ata. Uy, hello? Oh, hi. 新华。青蛙巴士里那里旁边这个。好，大是吗？OK。好的。 Vlogger ba yan?好啊，OK。 Kasunod? Hindi daw pupunta. Grabe. Sinabi sa akin. Akala ko kanina. Oo nga. Kailangan ko. Dapat doon tayo sa tulog. Dito ang init dito. Doon sa second floor, maraming pesto. Isang kwarto sa atin doon. Nag-isa tayo doon. Oo. Hindi mo yata nakakit doon, no? Hindi. Oo, doon na lang tayo. Galing ba? 哎，白两帮我拍一个那个同乐会的头，同乐会的头在干嘛？81要一台大车，一样对，一样算他50啊。好，拍一下，新华81男的，车牌传给我啊。libre yung ano eh, ticket, hindi lang lagi libre din eh. Ito, bigyan kami ng. Dati, binigyan tayo ng. Sa ano yun eh, sa pinigduan. Pinigduan, di ba? Papunta na kami sa side. Saan doon naglalaro. Kaya kasama ko sa inyo. Para ilang ka na lang. Battery lang tuloy binili ko. 4,000 yan ah. Ano lang? Ryan, ito. Nakabali natin kasi yan. Yung ibang ano yan. Mga ibang ayan. Ito naman ang area namin para umupo. Mag-vlog tayo. Ito tayo sa YouTube. Busy sa vlog si ate ah, si madam ah. Kaninong baril ba itong bitbit ko? Ito ba yung natin? Sakto lang pa rin napulot ko. Di ba? Oh. Oo. Isa pa, dalawa. Sa kabilang side. Yung palatag natin sa mall. Yung tinago mo. Oh. Lalaro na sila eh. Yung adobong labong nyo po. Andito na. Okay. Okay. Dumalang tayo sa taas. Maganda ba doon? Wala namang naglalaro sa taas eh. Secure pa. Oh, pagkakuan doon tayo bababa dito. Wala. Ano, tara doon. Doon na lang tayo sa loob kasi hindi naman sila lalaro sa second floor eh. Tara doon. Maglaro lang naman sila doon sila sa abas tayo. Pre, dalhin muna namin gamit namin sa taas ha. Doon ba tayo second floor? Hindi naman kayo lalaro sa taas, di ba? Up! Ay, hello, doon tayo sa taas. Tayo pa din na rin. Kasi, mas komportable doon sa taas. Kailangan pa doon. Halimbawa umulan eh. Hindi na tayo. Yung uniform ko, dala mo? Ay, baka yung uniform niya. Oo, dala na. Dala ko yung Tayo bababa pag maglalaro na. Babalik sa paglalaro tayo, di ba?
Dito na lang, sir. Dito na lang. Ito, medyo malaki mga. Diyan tayo? Okay ba sa Oo. Kain na tayo. Oo, kain muna tayo. Bago tayo tumakbo. Ayaw mo na nakakalan. Magluto na ako. Ayaw namin ikaw ang ganyan. Ay, pala ito mo nila. Bago. Ako, lagayan ka ng palatag. Kung may katong pareho to. Yung natin bago, sir. Baboy naman. Kain na agad. Kain na agad. Kaya kayo tumataba eh. Kain na kain. Ay, ano, kuya? Ano pala? Si Richard, advisor si Sir Julius, tapos si Kuya Bernard, si Ate Jonah, si Kuya Joji, si Kuya Lindo, si Mark, si RJ, Si Juliet po. Juliet. Ay, siya lang isa. Okay, hirap na. Hirap. Huwag yung gagayahin mo yan. Laging pagkain yung inaanap yan eh. Kain mo na. Dala pa ako. Bay, yung nagaya ng bumbay, yung tagilid, tawag dito sa ata. Aaron! Leo. Kasi, Sino mo ba? Kuya. Wala talaga yung sabi. Ito sabi ka ba? ito dito pwede sa gitna. Ang hirap pa. Oo, dito na kayo. Sa gitna. Pwede sa gitna mga bag niyo. Tukurin mo. Ito, kuya. Suot ko na pati pa ang sinasabi nga lang. Ay, meron na. Ay, kay Julius. Tol! Meron pa yung kanila may mga tangay? Ay, magkano naman? Dito na kaso. Wala. Wait lang, bilang ko. Bakit? Bigyan mo kasi kwenta. Bigyan mo sa Higil sa Kain. Boss, kaya na ito. Di mo kasi sinabi. Tama na tayo. ito yung ganda. Huwag lang din yan na magkakasama lang para. Bago. Ito meron. Ito po. Ako ba yan? Ay, hindi ako maglalaro. Wala akong barit. Ay, pwede naman meron dito. Meron. Masig. Oo. Tatlo. I thank you. Roder, ikaw mo na mag-roder. Sumagyan. Oo, yung 40 sa buka. Pero ano lang. O yung steam ko, baka hindi lang mo. Ay, may
sa kanya. Dami mo. Wala itong akin, hindi pa rin. Kanina? Ay, buwan yung dami ito. Pero saan po kayong cut nun? Ang sabi ko yung pagkakong mali. Ako na ba lang? Ay, dito pala sa akin. Sabay, hindi kami mo tinipan nito. Kaya kasi kami natin eh. May baril natin, Ray. Ito. Sabi mo din ka. Sa bahay, hindi ko nakakapula kayo. Ay, hindi kami mo. Natin, Ray. Kami na. Start mo. Wala man! Doon mo lang kasi Jay. Wala rin ka. Kukulang ka natin. Ang banner natin. Sabi niya, ito. Hindi na. Magdaman. Sabi niya, oh, ganyan daw siya. Kasi kita hinahabol daw siya mag-isa, di ba? Bito-bito ka na naman. Nagkakapit na. Tao din siya. Bago yan, hindi sa oras. Pag nasulo. Sabi naman, puli sa akin, nakarinig mo. Puli din yung sa akin. Tapos, ano rin. Ha? Ay, nakakita pa. Hindi, pwede din naman tanggalin mo eh. Ikaw eh, oo. Para pang ano mo. Ganito na para pare-parehong Hindi, kulay. nakakapasok pa naman. Oo, pag-uwi namin yung episode namin. Kalaban natin lahat yung mamaya. Okay. Sige, sa baril natin, Ray. Baka may hindi ka makagalaw.